Webes na naman mga tugang. Petsa 4 na po kan February 2021. Ano? 9 days more to go. Yes! Valentine's. Yes! Oy. Happy Valentine's tabi sa ngamin. Yeah. Kami nakapink kami ta. Oo. We're always in love. Garo magayunon ang ano ta? Color. Ang sa tuya na outfit mo yan. Valentine's na Valentine's. Valentine's. Sabi kan iba, dapat ngayon Valentine's ngayon, 29 ngaya, isa-celebrar ta. Ngani ngaya 29? ngani ngaya Wala man 29 ngunyan. leap year. Sige. Maray na pagkahapon po sa Gabos, sa mga paraan tabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao, asin sa Gabos na mga nagmamati, ano? Maski sa nasa outer space sinda. Sige. Yeah. Maray na hapon. Good afternoon din. Good Oo. morning, good afternoon, Opo. and good evening Oo. sa mga nakaantabay po sa muyang sa muyang Facebook Live. Yes. Sa inman kamong parte kan kinaban. Siyempre sa mga nag-aantabay man sa inda mga harong-harong dyan. Good afternoon, Tabi. Okay. Oy, may Noah. ano iyan? May auto ka mo? Ay, igwaman. May iba ka na auto? Igwaman. Mayaman talaga Or ini. auto. Mayaman talaga. Ikaw nga, igwa ka mang van. Ay, di ka magparataram ta. Mamalisyahan tayo. Marisyan tayo. Hindi, no? Bako, ang auto ngunyan, bako naman kapritsyo. Necessity na yan. Necessity na. Oo. Bako na siya kapritsyo ngunyan. Kasi, pag dakol ang pamilya nito, di mo magkauso sa motor, di ka mo magkauso sa tricycle. Makauso ka mo talaga sa auto. Pero araw mo daw, Ate Che, problema daw sa tuya na mga, ano yan, mga paraan tabay na may lunadan, tapos igwang aki na sadit. Yeah. Because of this car law. Oho. No? Car seat law pala. Car seat law. Car law? Kayto, sa lunadan, dapat naka-seatbelt ka lang. Yeah. No? Especially sa mga aki. Pero ngunyan, igwa ng bagong implementation ng Land Transportation Office or LTO na kaipuhan na ng mga aki, igwaning pigaapod na CRS or Child Restraint System. Yes. O ano da ang gustong sabihon kaning CRS na ini? Yeah. 'Di ba? So ano ang gustong sabihon kaning CRS Okay, na ini? nasa linya na ata si Ma'am Grace Rojas, ang dati tang LTO chief didi sa Legazpi. Now, yaw na siya duman sa Sorsogon. Yes, Siya na ang LTO chief sa Sorsogon. Ma'am Grace, maray na hapon. Good afternoon. Hi, good afternoon po. Ako po si Chi, and then kaiba ko po si Kuya A. Yes, maray na hapon po, yes Ma'am Grace. Didi po kita sa programang Usapang Pamilya. Oh, wow. Yes. Yes, ma'am. Ano po kaya may mga nalilibong pa po kaya kaning pinag-aapod na car seat law, especially sa mga may sadit na aki, ano ta, sabi nga naging issue po bagay ni, so sinabi ni LTO chief na si Sir Ginto. Ginto. Oo, Ginto. No po. Hello. Yes, Ma'am Yes, Grace. Nagawara-wara, Ma'am Grace. Hello? Hello. Yes, ma'am. Ayan, oh. Okay na po? Okay. Oo. Opo. Malinaw po kami, Ma'am Grace. Po. Malinaw po, Ma'am Grace. Oh, okay. Okay po. Sige po, Ma'am Grace. Ano lang, date lang pong kahaputan para po digdi sa car seat law. Ano po? Actually, to Republic Act 11229 po yan, to child safety on motor vehicle. Opo. That was approved last 2019, February 2019, President Duterte. Opo. So yan iyan, so mga aki baga, ang edad is 12 years old and below. Opo. Dahil po baga sinda pwedeng magtukaw sa inutan. Yes po. Oh, ngunyan, ikaw po matukaw po baga sinda sa inutan. Dapat ikaw po ka itong ina-upload na child restraint system. Yung tukawan yan, intended talaga para sa mga aking daradaka kang sarong nagmamaneo kang diket. Yes po. 12 years old below.
kay po igwa mang giraray kang kaitiba na magbabantay pwera kung nakalbugtak na sila duman sa child restraint system, igwa man po giraray ni mag-assist sa iya. Dahil man po pwede siya giraray mag-solo. Mhm. Actually Okay. po, bako man ini actually na sa edad na 12. Kaya po kayang 12 years old baga na dakula na talaga. Yes Kaya po. po naman talaga kaipuhan yan na Bantayan itukaw na, dyan ano, sa child restraint system. Mhm. Ang pinaka main objective po kasi nito kasi pag aki pa, dahil pa mambaga siya pwedeng makasulot and makahalik ka sa iya seat belt. Yan Opo. ang pinaka-importante. Kaya ang kuya po kanyi, so safety kan sa itong mga kaian na piksa sa kayo sa sarong four wheel. Yes. So halimbawa 11 or 10 years old ma'am pero halangkaw na dakula na sa Dahil ining naman po dayta yan na sa buktalangan patukawang tapaman yan sa child restraint system. Kaya it doesn't, kaya baga kinoconsider ang age, ang weight, Mhm. ang height. Yes. Lalo na bagangon yan Ma'am Grace ang mga aki. Darakula 6 talaga. years old darakula paminsan Oo, sa mga malaking magurang. bulas. Sa mga magurang. Yes. So as long as Kaya ini po, ko yan inita. To safety man ka mga, lalo na kung baby pa, o pira, yes, ara mo baga man, aki sa aki. Kuminsan, nagkakawat sa likod. Yes Pero po. kung naka-fix din ba sa sarong child restraint system, kaya nakakapagparahiro. Yes. So, inire-recommendar po talaga or it's a must, Ma'am Grace, na igwaning CRS na pigaapod ang kada... Yes po, that is already the law. Law na po siya, nakaipuan tang sunod doon, Republic Act 11229, Child Safety on Motor Vehicle. Okay. May mga ano po, Ma'am Grace, may penalty po in kaso na madakop po ang sarong individual, ang driver na... Ito po yan na penalty 2,000, 5,000, and 2,000 pesos. Mhm. Pero saan mo niyan po talaga? Dahil pa man kami, mag-apprehend kami to inform. Ang first 6 months yan is information drive. Okay. Para ma-informan po ang gabos. Dahil man po talaga kami mag-apprehend pa. Information drive for the meantime to inform the public na kaipuan na talaga nindang mag-install kan sarong child restraint system para po sa mga Yes. Ma'am Grace, may naghahapot po kaya saan daw po Opo. pwedeng mabakal or mamiraman? May ano po kamo? May Actually, dahil pa man, pagduwa ka nang naghapos sa kuya, dahil pa man kayo actually nakatan sa mga dealer, baga kang sa mga supply sa motor vehicle. yes po. Pero most probably, guwa naman yan available. Dahil na yan ipapaluwas kung dahil pa available ang child restraint system yan. Oo. So punta na sa anduman sa mga sikat na online online na Pero po, ilingon nito, dapat po, bagay, guwa man gira ng ICC sticker ang gabos na product. Guwa man yan sa kanya-kanya product standard. dapat pasok man po giraray. Approve man siyempre kang DTI. Bako po so putyo-putyo lang na garo ginibo lang na Iyo, sa baka, kung makairas man ang akikin, kung mangyari ta, siyempre, kukuyan tayan para sa mga kaakian ta. Kung tatawan ta man ta, so makakaapon magiraray siya, di pa, it will not serve the purpose. yes. Yeah, Madam Grace, Opo. mayapot lang ako kasi Opo. before igwa na talaga mga car seat. Let's say bako man so car seat na sugari ang piga baga pigwa pahiling minsan sa television sugari may ano iyan. Gari may parang crib baga siya, di ba? Oo. Parang sa lubutan, Parang araw-araw baby kaya. carrier Yeah, pa parang kaya. carrier sa baby. Pero igwang mga car seat before na so talagang appropriate sa mga 7 years old or 9 years old. Kung sugari po baga mahibog siyang tela and then may mga parang mga ang lock nga niya sugari drakulaon siyang mga gari sa bag baga na Yes, garo harness. gari harness na arog kayan. Maray pa, madam, ipacheck niyo yan sa LTO, pa-inspect niyo kung ang purpose ka to, same man kaya na child restraint system na ta. Mhm. Sa kung igwa naman siya dating naka-installed, Yes. ano ba maglag ka pa? Yes. Oo. One rate ng mga vehicle talagang dati ng May permanent design lang na po. nagdala ganing naka-install yan na para pang baby. Mhm.
o pang-aki, na pwede man nga ni pat-adult kung dahil mo man fit sa imo. Yes. Saro pa pong hapot pala na Ma'am Yes po. Grace. Sinda talaga po ang pinakamaray na pinaka-safe na pag natukawan kan aki kung igwa kang kaibang aki sa lawgan sa imong auto. Sa likod mismo kan driver or sa po mismo? Yan sa likod na kang iyon ang pinaka-safe place kang sarong aki. Sa likod, Sa likod kan driver. May nagsasabi po kay ana yung sumidel halimbawa Sa ngayon tahaw. sa tahaw ka itong sa second row pwede man na po dyan sa yun middle. daw ang safest. Oo. Basta nasa second row. Kung man sa may door, sa mas delikado ang baga sa may door. So yun. Mas safest talaga kayo sa may likod niya or sa middle. Kumbaga napapalibutan siya Ma'am Grace Di, ng mga adult. safety. Yes. Oo, Oo. halimbawa, di ba sa tahaw siya ano yan. Bata ako, gusto ko pa ko ta Sa mag-act. middle man, sa subantay man na sa gilid. Yes. Gusto ko pa ko ta Ma'am Grace mag-aki ikisaro pa ka. So day akong child or CRS kaya day na mo na. Okay. Mas masakit sabi sa pagkuha kang aki, pagkaigwan ng aki. Paray na. Okay. So, iyo po yan for the safety kan sa tuya ng mga kaakian. That's why igwa po kita kaning. Dahil kita maging negative. Yes. May mga nag-iisip po kaya. Isip kung tapos sa mga kakyan. Sa kung dahil ka maning aki, o sa magpalaan ka kaya. Oo, correct. Alat lang. O sige na, naputol si Ma'am Grace. We'll call again. Yan ang kay Ma'am unlimited ni Angel na Oo. limited. So, ako talaga, Ate Che, bala ko pa ko ta na magkaykuha ng aki na sadit ka. So, dahil na mo na niya ako, taday kitang car seat or CRS na piga-apod. Oo. Ano? Actually, igwa ng may nahiling ng hukayan Oo. tapos talagang pig ano siya. Tapos yung door niya mismo sa likod kan driver, talagang lock. Okay. Dahil na po to. Yes, Yes ma'am. po, ma'am. Limited call po kaya, Ma'am Grace. Ano yan? Unlimited na limited po kasi yan, ma'am. Oo. Okay. Yun talaga ng mga road sa mga POs. Yes. Nagkakasa man kita sa mga promo. Oo. Yeah, Ma'am Grace, before po kita matapos, ano po ang masasabi nindo duman sa mga magurang na nagrereklamo dahil mahal ngaya po kaya iyan? Dagdag na naman po ngaya iyan na Gastos. gagastusan, knowing na pandemic po na Ang tigisip talaga another expense on our part. Opo. Pero po kung kaikuhan ta po niya sa nagsasakay kitang aki, kayo po kuhan ta po minguwaon niya. Anyway, we're still given time para makapag-purchase kita. Kaday pa man po kami ma-apprehend sa nanyan. Mhm. Pero information drive or information dissemination para ma-inform po ang gabos ng public. Okay. Pag-iipunan ninda yan, Ma'am Grace, probably. Yes. Yes. Ma'am Grace, We're given 1 year baga. Kaya 6 months to 1 year, be at least siguro igwa man kitang matipon na maka-purchase man kitang makaiba man sa itong aki. Pakaipon. While na, after 1 year ngaya, Ma'am Grace, nakulao na suaki ko. dahil ba man ang 1 year kayo guys. Oo. Another question, Ma'am Grace. Ini po, para sa mga private cars. So, mga public Yes, utility vehicles po, paano man ito po? Hello, ma'am? Yes, ma'am? Yes. Igwa kita. Hello? Yes, Hello, nagwawara-wara Yes po. talaga. yes, ma'am. Sa mga public utility vehicles, Ma'am Grace, like jeepneys, And van taxi, and bus, taxi. mga taxi, argayan. Hello? Igwaman, sabi ni Ma'am Grace, igwaman. So, applicable man po ini for public utility vehicles, Ma'am Grace? Kapag sa transport na mga kaatikan, tekwan po yan. Mhm. Mm-mm. So, halimbawa, sa taxi, daing car seat, daing pwede maglunad ang aki. Hindi dahil kita na po, sakay siyempre, at naisinda ni Okay. CRS. child restraint system. Oo. Pero sa since naman yan, baga dahil pa man talaga ang aki pwedeng magbiyahe. Oo. Kaya doon na dahil ka man sila pwede isa. Yes po, opo. Pero pagka hopefully matapos na ining pandemic so it's a must po talaga.
it's a must po talaga, Ma'am Grace, na even in mga public utility vehicles, magkakaigwa Dapat sinda kaning mag-comply. CRS. Diba? Mag-comply dapat. Okay. So magiging limitado ang laog kan lunadan. Paano na sa field trip? O yun ah. So gabos na tukawan, igwang CRS. Iyo baga, halimbawa, ano yan, sabihin ta, toddler, field trip kan toddler. Oo. Everyone should bring a CRS. CRS. Diba? Oh, it's, ano yan for safety. Besides na kaya, kung sa mga size, Mhm. ang mga bed, adjust. Yes po. Okay, nagwara-wara, nawara so signal ni Ma'am Grace. Oo, duman sa location ni Ma'am Grace. Sa source. Hello? Okay. But anyway, nasimbag man ni Ma'am Grace, Yeah, so mga kahaputan ta, no? Okay, salamaton. Thank you so much, Ma'am Grace Rojas. Yes, ang LTO chief Sorsogon. Oo, yan na. So, yan. Dakulaan man agad baga talagang bagay ng Iyo. car seat at isipon ta na lang for the safety kan Kan sa mga tuya aki. na mga kaakian. Ayo. And tandaan, pag nag-implement na po ini, Magsunod dapat. magsunod po kita. Oo. And then, again, for the public utility vehicles, Kaipuhan din. kaipuhan din, Oo. Linda. O kasi Ima- may mga Ito so, nang- kasi may mga magurang na kaibahan aki ni Correct. minsan Yes. haling sa grocery or halimbawa nga nag-eskwela nga digdi siya sa Legazpi, pauli niya sa 3rd district, talagang igwa ka Yes, na may mga aki talaga na nagsasakay na even mga elementary students, Yes. grade 1, grade 2. Oo, basta yung height requirement for 11. Oo, for 11 below. Oo, below. Oo. So, sabi nga ni Ma'am Grace, pinagko-consider man da so age and then so size so, kan aki. Not necessarily na. Porket 8 years old ka ngayon, pero bulas Pero- naman. May pigapon pero bagang malaking for 11 bulas. ka pala. Oo, for 5 feet ka na. Oo. Ano yan, exempted naman yan. Ang apot naman kanis sa tuyang mga drivers, no? Paano man nga, Kuya Ayan, Ate Chi ngaya, pag field trip, puro ngaya aki ang lawag ko di, sa kada tukawan ngaya, May CRS talaga. o si ma-provide kan CRS. Yun lang. Okay, so intindihon ta na sana po that is for the safety of our children, Children. no? Kaya sa mga magurang na nag-iisip na ay dagdag gastos na naman ngayon pandemic nga kulang pa nga kita may dadagdagan na. Maringaya ka pag nagluluwas ngaya si baby ngaya kasi buboy din ay pag-iba. Correct. Tsaka bawal pa man talaga pag iba sa luwas ko niyan. Oo. So baga, nasa tamang pagkakataon man kita na day pa sa mga aki nakakaluwas, no? Yes. Bawal pa lumabas. Okay, so ini po Tandaan pag na-implement na ini ang multa, grabe 1,000. 1,000, 3,000, 5,000 o i-revoke ang sa imong lisensya. Yes, for 1 year. Pumili ka doon kung alin ang gusto mo. Mamili na lang kita. Mawawaran kitang Ay, pero- lisensya, mabayad kita kang penalty o mabakal kita ng car seat or CRS, car restrained seat. No? Ikakaipuhan mo yun, saradit panaki mo. Ako day na. Di ko man pig paluwas mga aki. Si Kuya Mike, kaipuhan pa Kuya Mike? Kaipuhan mo Kuya Mike? Diba? Ayan for the safety of our children. Oo. Yan lang po ang isipon ta. Kaya nga baga kita nagtatrabaho oral daw, naghihinguwa, nagnenegosyo oral daw. That is for our For our children. family. No? For our family, for our children. And then, piraman sa na ining mabakal taki, nakabakal nga kitang lunadan. Nakabakal nga nakakabakal ka nga kung anong gusto mo. Oo. Diba? Isipon na lang po, yung safety, yun ang pinaka Ako, pagbabakal akong bagong lunadan, Ate J, Inuton mo inot sa ko yung CRS. CRS. Inuton mo sa CRS. O, mabakalunadan. Oo. Tapos, pag day swak duman sa lunadan mo sa CRS, bumakal ka giraray. Yes. Hindi pero it's a must. Yes. Maabot ang panahon na kada lunadan,
May CRS. Oo, Dati kung baga, iwa ka talagang salit na aki. aside from the priority seats for the PWDs and senior citizen, madadagdag pa po ini for the children. Yes. Di ba? Okay. So sige, pagbalik niya to, pagbalik ta, mga tugang, aramon ta kung ano ang mga safety features sa pagsakay sa lunadan, no? Or sa auto. Di ba? Safety features. Kung paano ang tamang pagsakay kan sa tuya ng mga kaakian sa auto, no? Minsan baga sa data man pigahagad, minsan nagkaka-aksidente, makairak po sa mga aki na titaral bukong sain. Okay? Yes. Sige, ako may istorya man ako sa indo, personal na experience ko ina ate Che. Ha? Sige, oras niya to alas 2:31. An oras hatod sa Indokang MaxVit. Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Hinebra ako, hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Next to Gen 3, para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Next to Gen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggi Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap. Ang bawat lutuin. Tapang lang. Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. Siguraduhing wasto ang paggamit ng mask. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998
0917-875-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madahog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nesta Gen 3, para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack, good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nesta Gen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Okay, balik po kita sa programang Usapang Pamilya. May correction lang kita, Ate Chi Duman, Yes. sa sinabi ni Ma'am Ma'am Grace. Grace. Hinabol niya, medyo maluya talaga sa signal. Ini po pala na car seat law that is only for private vehicles. Yeah. Para sa mga pribadong bihikulo. Pag abot sa mga for hire, Meron din may iba man na Lay. lay para dyan. So sa masunod na daw, yun man ang aramon ta. Again, mga tugang, sorry for the inconvenience. That is only for private vehicles. No? Kaya kung ma-field trip, okay na. May ibang safety features man pag-abot dyan. Ano? Yeah. May naghahapot sa satuya ngunyan, may naghahapod sa to. Alat lang, ha? Wait lang po, madam, ha? Isuksok ta ini. Hello? Opo, malay na po. Yes, Ay, good good afternoon afternoon, po. madam. Ano daw po kaya kung ang gabos ng mga driver kang jeep, tricycle, taxi, paano ang paggamitan sa uniforme? Uniforme. Uniform. Ang aram ko po, madam, sa ano iyan, sa kumpanya, wala pa kilo na nagtatao na it's a must na magkaigwaning uniforme. Pero yung may mga grupo May mga- ba ganing yes. drivers
na may uniform sila. Mga polo shirt, toda-toda, mga toda, oo. may mga t-shirt sinda. And then, sa mga bus company, may mga ano talaga sinda. And taxi. Sana po, gabos man po, hindi magsulok uniform. Lalo na po, sa obserbasyon ko kaya, kadaklag ka mga driver, mga matinang kuko, Yan. nakasinilas Hygiene. lang. Ay, bawal po mag-drive na nakachinelas ang mga for hire. Bawal po iyan. Tapos bawal nga nakasando. Tricycle po, ang tricycle driver po kadaklag na chinelas. Bawal po iyan, madam. Oo. Pag nadakop talaga sinda, may penalty po iyan. Uy, dapat sarap pa. Oo. Sige po. Dapat po, dako po naninda yan. Panahon na yun, bago na kita dapat magtultol po sinda. Bawal po talaga yan. Pag nadakop po sinda, nahiling sinda kan LTO, usually sa mga checkpoints po talaga, pinag-check po talaga yan kung nakasapatos or nakachinelas ang driver. Mas sa jeepney, bigay, mga jeepney drivers. Pag-check talaga Correct. yan kan mga enforcers. Lalong-lalo na ang mga naka-tricycle. Nakachinilas ang iba eh. Digdi po sa Legazpi City, Very, kadaklan kan mga or sa mga for hire na tricycle, Mga talagang nakachinelas. nakasapatos. So, iba nakachinelas eh. Tapos minsan, Yun po. Yun po ito ang ano ko. May mga untidy. Yun po. Oo. Sige, salamat Madam Tabe. Thank you so much. Uy, Salamat Dag ko pa dyan sa ano ni Madam Oo. Ay, kay to baga, basta years ago, narumduman ko, ibang nga yung mga drivers, may mga anghit. Dapat yan. Syempre, proper hygiene. Kasi may masakay sa You imong are pasahero. dealing with your Dapat, clients. dapat, medyo, ka naman. Sabi nga ni, pleasing to the nose. Oo. Imbis na day ka pa mababa ka na. Mababa na talaga. Kung minsan ang pasahero, napupuot, dahil nakakaangos. But anyway, balik kita naman sa satuyang tema, that is for the safety of our children. Ano? Ining car seat law. And Yeah. then it is being implemented for the private vehicles muna. No? Kasi sa mga public utility vehicles, sa mga for hire, igawa man silang separate na law pag-abot dyan. Kasi Okay? kasi bagong off-air kita may nag-upod sa ron teacher, naghapot nga ni ito. Kung kung uday na ngaya kung mga saradit na aki, required pa ngaya. Day naman siya Sabi ko, sir, kaipuhan. day na. Pero halimbawa niya ako, may papasakayon kang pamangkin, basta nasadit pa, kaipuhan niya ako, igwa ka mong CRS. Yes. So pud kayan, Salamat. daing aki sa laog, daing sadit na aki sa laog kan auto na pribado kung daing CRS. Yes. So dapat pero may kaibanan. Yes. Garo yan diaper. Aha. Pag malakaw ka, may diaper, may diaper. wipes. Yes. Oo. Thank you, Tabi Sir Tony, sa pagdangog dyan sa Taisan. Sige, salamat po ha. So ngunyan, safety features naman kita para sa satuyang mga kaakian. So mga babies, kung papaano po daatabi ang pagsakay kan mga aki sa laog kan auto, sa laog kan lunadan. Taminsan, ang iba tigpapatukaw solo, no? Yes. Ako, personal na experience ako. So, aki kong sadit, Yeah. no? Ang seatbelt baga sa likodan kan kotse, good for 2. Yes. Oh. Oo. Good for 2. Tama. Yeah. 2. No? Pwedeng talo. Pero good for 2 talaga siya. Yan sa duman, 2. Oo. Nangyari, so bunso ko, dagiton sa ko, Ate Chi, Grabe, nga ta. dagiton sa ko sa bunso ko, 3 years old, murusuton sa kuya. Nga ta. Ano nangyari? Nakasakay siya sa likodan. Kaya ba nun sa mga tita? Aha. Siyempre, sa likod ko talaga tiga pasakay mga kaaki. Natural, oo. Kaya ba nun sa mga tita? And then, nangyari na may biglang nag-cut. No? So, ang tendency, mapreno talaga ako. Mapreno ako. Mabibigla ka talaga. Kang nabigla ako, so aki ko dagiton sa kuya, aram akong nata, nakasurok siya duman sa irarom kan tukaw. Siyempre, maringan tabako makaskaso padalagan. Talagang garo siya ginuyod pasiring sa inutan. Oo. Dagit si daddy nga yao, makulogon. sabi ni Doc Chris,
dapat live to the slogan na basta driver, sweet lover. Kapag sweet lover, dapat masunurin sa batas. Yes, correct. Totoo. Corrected by Doc Chris. O again, nag-apod giraray si Madam, may nalingawan pagaroin ningon niya na pagkahapon. Hello? Yes po. Alat lang po, Madam. Hata, pakarayon ta ang cellphone ko. Hello? Hello. Oh, yes po. Ayan na. Ang apot ko po, paano kung may pasahero na mungan, pwede siyang patukaw duman sa mga tukawang mga hati? You know. Mungan po. So sa date nga tawo? Oo. Apo. Sa ilig ko, Madam, depende iyan, Madam. Kasi may capability na siya na maglaag kan sa iyang seatbelt. Di ba? O so, dawa day na duman magtukaw. No? So, siguro ko dahil naman kay puha na kay, bata ba ko naman ito babysit? May capability na siya na maglaag kan sa iyang seatbelt for safety kan sa iyang sadiri. Sige po. Iya po. Sige po. Salamat. Thank you, Madam Tabe. Okay. O yan na. Pero totoo man agad baga itong Oo, sabi kung ni size baga ngayon ang pinag-uurunan, Oo. tapano nga susadit niya ang tawo, maski ba ko na aki. Diba? So, probably, igwa naman siyang kakayahan na ilag sa safety at sa iyang sadiri. May seatbelt yan, gamiton ta sa seatbelt. So, ang mga aki kaya, day pa ninda kung paano. Bisan nga ni, may mga aki baga mahiling na siyang karawat sa laukan auto. Ito, so, duwa Diba? ko, talagang garo pagyawon sa laukan auto, garo baga nagtatumbling sa laog, kung ano-anong nahihiling. So, piga ako mo talaga na may auto ka. Nakikisakay. Mas dako lang auto mo. Ha? Dakol? Mas dakol. Goodness. Oni databe sa mga kaakian. Ano, number 1, all baby should be in a rear-facing car seat. Until they reach 2 years old or until they have reached weight and height recommendation of their car seat manufacturer. So, nakahampang dahil yan sa likodan. Rear. Yes. No, Sa rear likod kan, facing ano. car seat. Yes. So, second row. Kung sedan, second row. Kung van, sa tahaw. Sa tahaw. Sa tahaw. Kasi may seat sa likodan. Yes. Sa tahaw. Pinakamagayong ka sa tahaw. Ano? Sa likod talaga Ate Chi. Toddlers or preschoolers should use a forward-facing car seat with a harness when they've outgrown their rear-facing car seat's height and weight recommendations. Pagkadakula dadasin doon naman sa sadit, magagamito rin itong forward-facing car seat with harness. May ano na? So, may safety feature. Yes. Tsaka may seat belt man baga yan. Yung sa ano mismo, yung sa auto mismo na seat belt. So, pwede na sila doon. Kasi dako lang ang seat belt ka na Okay. Numero 3, children who have outgrown their forward-facing car seat should use belt positioning booster seats until they reach 4 feet and 9 inches in height, which would be around age 12. So, iyan nga, binasihan itong edad na ito. Also, height ka to. Depende sa Pilipino na pag 12 anyos, nag-aabot naman ki 4 plus. So, yun na inidatabi, mga tugang. Okay. Uni naman para sa mga haralangkaw ng aki. When kids are tall enough to use the vehicle seat belt alone, they should always use lap and shoulder seat belts for the best protection. Yun, parang pa-cross and then meron pa baga di sa lap. Yes. So ang seat belt po kaya mga tugang, duwa iyan. Yes. Baka pag isipon tas susaro lang. Sa may abaga, pa-cross sa abaga. Opo. And then, didi sa ibong na Sugaro lap. paha. Ibong naman sa ibong na Oo. Dapat iyan na duwa, gamit kan aki kapag maski alangkaw na. Pag sugaro, belt bagbaga nakalagdig di. Yes. No? So, naka-cross sa imong body. Tapos sudigdi sa may iksan. Correct. Di ba?
Dua O, di po sa ang may lap seatbelt mo. kan lunadan. Kaya bako po yan props dyan na nahihiling ta kung anong minsan natutukawan ta pa nga na yan makulog. kay ano, lalo na, yun, really, syempre, di man sana nga city driving man lang ngaya. Okay lang yan, tabako man niya makaskas. Kung bako ka nga ni makaskas, pero ang kasabatan mo, makaskas, nabangga Yes. ka mo. So, Correct. pareho din, di ba? May impact man giraray. Oo, so better use seatbelts. Seatbelts, of course. Bako lang basta seatbelt, so duwang seatbelt po. Yes, oo. Dua po ang seatbelt, Yung ano? sa lap, tanganing, hindi ka makapasiring duman. Tapos yung, hindi, di ba, Tangan hindi man baga, ini makatangko side mo ang sa spine. tuyang payo. Oo. For upper body safety. And then, susudig di po sa may Iksan. So, nga di ka hindi po kita makatukal makatukal diba? sa tukawan. Tukawan. Tabaka, ginamit na lang sudig di sa so cross, sa itaas, data ginamit sa Iksan, Naurus ka. pag abot sa aksidente, maurus Yeah, kita oo. or pwedeng maging cause ito kang pagkatuok ta. Matutuok kita ka ato. Kasi sulawas ta, so lower part kan lawas ta, Hindi protected. painuta na, ang protected lang so upper body, so upper Yes. part, pwedeng umabot ito sa liog ta, Oo. matutuok lugod Correct, kita. oo. Diba? Okay? Yun. So, unin na supigapot ni Ate Chi, pang-5, the safest place for a child in a car is the middle back seat. Sa tahaw talaga. Yes. Ha? Middle back seat. Kung posible da po, mag-install da po kita kan car seat sa tahaw po na row kan lunadan. Ha? However, some car seats don't allow this to make sure to follow the installation guidelines of the manufacturer. Actually, sa mga vans, igwa yan eh. Sa kotse, baga, dait kasi minsan duwahan sa na like ini mga bago-bagang mga saradit na auto, wala man talaga siya sa middle. Correct. Di ka pwede magtukaw talaga sa sa center. Now, ang van kaya, meron sila. Pwede silang tatluhan. Igwa siyang jump seat. Tapos kataning kayan sarong tukawan na pwedeng duwahan. So Yes. itong sa tahaw, that's for your child. So yan ang child safety seats. Yes. Oo. So, day na talaga kita magparaisip kan dagdag gastos. Oo. No? Sabi nga ni, mas mahalaga ang buhay Kesa sa kaysa sa pera. CRS. Ha? Kaysa sa pera. Kaysa sa Kung pera. manginayang po kita Oo. kan babakaluntang car seat or car restraint seat para sa satuya ng mga kaakian, data na sa napagpasakayo ng mga aki sa laukan auto. Yan. No? Mawalat na sana sino sa araw. Pwede mawalat na sa nasinda sa mga harong. Minsan kaya, depende man sa sitwasyon, day man nga kamong katabang, mabakal nga kami sa mall nga, iibunon mo nga so aki mi. Pero you should have your CRS or car restraint seat. May nahiling akong video na pig demo siya. Yan na seat belt, 'di ba? Usage of seat belt. Now, nakaano duman ang parang example duman sa video. Yung father is the one driving, yung mother hayaan siya sa passenger seat. Pero may cool siya na baby. 'Di ba? Yes. Ganyan, ang duman, bako appropriate na yung mother na may baby magtukaw sa inutan. Oo. Nasa likod dapat yung mother na may kargang baby. Kung abo Kasi- mo iiba o ibahan so aki mo, day mo ipag-ibang aki mo. Kung halimbawa mawalat na sa pati si mommy and then the baby. Kasi sa video na bigpahiling, pag ang tendency ngayon, halimbawa ngayon nabangga ngayon sa auto, either ngayon tumilapon nga yung baby, makaluwas sa windshield, or maipit nga kan airbag. Oo. So, delikado. Correct. Kasi yung mother lang nga naka-seatbelt eh. Di ba pwedeng isabay naman sa baby? In case of accident, day mo man yan mapapromise na magagap-gapan mo ang aki mong makakaukaw mo kung pasain. So, yun ang nila, much better na kung may baby, sa likod. Sa likod kita. Oo. So daw, mommy or daddy ang nagkakapot kan baby basta may baby sa Basta di likod. dapat kulkulon. So, kasi medyo risky pa din. Yes. Oo. And then dapat may CRS. Dahil nga kaya ko man nga kulkulon ko man nga city driving. No. Data aram ang pwedeng mangyari. Oo. No, sabi nga ng aksidente, ang aksidente. surpresa yan. Correct. Dahil yan ki ay maa-aksidente nga ako tata. Dahil po kanya kakatara. Kaya
always think of our safety, no? Especially sa mga kaakianta. So ini po ginibukan ano yan? It's a law. Law na ngon yan. Ano Yes. tabi mga tugang law na po ini na anoan. Although tatawan pa kita ng 6 months na Information drive. Sabi digdi, each child safety car seat is different, but make sure you install it correctly. Tama. And then, saro pa, the best seat is the one that fits your child's size, correctly installed, fits well in your vehicle, and is used properly every time you drive. Correct. So, ang sabi digdi, ang price alone should not dictate your car seat purchase. Wag na munang isipin yung presyo. Yes. Isipin natin yung safety. Kung dahil pa kaya magbakal, hindi naman na sakay ang aki na sadit. Correct. So, ayan po ha. Ano na yan? Ang sabi nga ni, car seats don't come cheap. So, mahal talaga. Yes, buhay ang tigpoprotektahan. But remember po, it's an investment for your child's health and safety. Correct. Yan lang isipin ta, so safety kan sa tuya na mga kakian. So, sa gabos na may mga bihikulo, sa pamilyang nangangarap magbakal ng bihikulo na may aki, inutunta po ang CRS. Ha? Yes. Hello kay Ma'am, bago kita magtapos, hello kay Ma'am Mary Ann Bermundo. Kuya Mike, hi Kuya Mike Dado, hello. Nakahilig si Kuya Mike. Yeah, then kay Ma'am Angel Mien Murillo na nasa Aklan, and then kay Ma'am Malu Atento dating Claro, hello po, and Hoy, Mading Ses na salita. Hello. Diyan sa SD Oligao City. Thank you so much. Mga teachers dyan. Salamaton sa mga nag-arantabay nguyan na pagkahapon. Salamat. Thank you man kay kay Ma'am Grace Rojas kan Sorsogon LTO. Yes. Okay, sige. Sa lado technical, salamat man kay Kuya Manny T, and of course kay Markshan Madrid, and nasa tuya na maigos na pag-iribayan si Angel Mustasa. ang beauty queen kan South. Yan. Ini po si Kuya A. Miss A. Nagpapaabot sa Indogabos ng pamilyang Borogkos, harayo sa pagtios. Salamat po. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ika matapos! Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kang tama pero bakong wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse extra strong, the number 1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C. Tulong para sa